Wow, what a flicker from France. Pero hindi pa rin. Eve ang nakakuha. Nice steal. Sorry, buhay pa. Immobilize kay Dame. Patay. Nice, James still learning. Stand. Okay, Eve nag-field kaso wala. Nice What a beautiful first kill flicker from Kufra. Pero mukhang naipit sila doon. Sorry, and 2 chains. Natanggal yung... Oh my god, andito sa yan. At ayun na nga. Sorry, Dame. Dame. Pero isa-isa lang, tumama. Totski nagkamali ng ano. Hindi walang second skill si Lancelot. Tignan natin kung mapapatay ni... hindi, na-turn around. Kay flicker out. Nice. Nice hug from Kufra, sorry. Totski. What a steal! And ito na, nag-clash na naman si Franz na sa likod. Si John Rodel, si Dame pumupunit sa likod. Pero wala siyang tinamaan. However, si Sorry pinupunit na lang niyan. Pala yun, Mamba out. Pero hindi, hahabulin siya. Napitas ni Beatrix. However, kinapitan siya at binalik. And nandito si She's Only. Tumama. However, hindi pa rin. Ang ganda ng tulak. Pero siya nandito na. Siya naka-win chant. Siya nang uubos. Siya tinatayuan na lang si Sorry. Wala na mapatay. Meron pang immortality siyan. PM King kinapitan si Sorry. Tignan natin. France pumapalag. Nagtinatry mag-zone din na box out si Dame. She's Only. Sorry, hindi tumama yung ano. Pero nakayakap. Tignan natin kung sino makakuha sa Lord. Leo Mord ang nakakuha sa Lord. However, andito na si Yan. Yan, pumapatay. Totski versus Yan. And mukhang set up pa. Muntik na. Sayang, muntik na mabuhay si Totski dahil kay Sorry. Pero James still learning, tinulak palayo. James nakapatay, napatay si Dame. Pero mukhang clash na, She's Only, patay na naman. Oh my god, RPP is doing it. Tignan natin kung maubos nila PM King. Totski nalalaban si John Rodel pero hindi mapatay ni John Rodel. Yan, buhay pa din, naka-vengeance. Napatay niya. Nako si Eve. Ito Eve for the cleanup. France. Oh my god, PM King nasa base na. Pero ito si France, si She's Only, PM King versus the world. Tignan natin kung kaya nilang i-contest itong Lord. Nakayakap na Sorry. Pero grabe, hindi nila magawa ng paraan si PM King. Dikit lang ng dikit dito sa jungler. At mukhang mamamatay pa ba? Hindi. PM King, ginagawa ang lahat to delay. James, baka mamatay. Pwedeng maaring mamatay. Tignan natin, makukuha ba niya retry? Nice, nakuha ni James. Pero nandito na si Leo Mort, clean up. Hindi, PM King mapatay. Hindi, buhay pa din. Dame, nag-dive kay Totski. Nag-win chance si Totski. Grabe, walang magawa. And nice, it's a nice clean up from Totski. Tatapusin na ba? Kaso walang minions. Tignan natin. Up. And it's game. Red Pink Party takes the lead in the finals. Best of 3. What a game. First game pa lang yan, idol. Wow, what a game. Saya. Sino pinakamagaling sa kalaban na team? Champion. Teamwork. Bawi sunod. Salamat sa bulan o broadband. Radyo Hagna. Congrats. Anad. RPP. Congrats! Player.